Hello guys! So nandito po ako ngayon sa aking kinugos, yung birthday po sa aking kinugos si Zaira. Ayan o, happy birthday Zaira. First birthday po ni Zaira. Ayan, so ipakita ko po sa inyo kung ano yung hinahanda namin o ano yung aming prefer. Ayan. So yung cake guys is hindi pa po dumating yung cake. So nandito po ito yung spaghetti. Ayan o, magawa pa ng spaghetti. Yan guys, so punta natin dun sila sa kabila kasi nandun po sila yung nag-ihaw ng manok at saka nagawa ng itong hotdog. Ayan si Ma'am Lia. Yan, nag-prepare si Ma'am Lia. Ayan, so puntahan na natin kung ano yung mga ginagawa nila, kung ano yung hinahanda kay Zaira. Happy birthday po kay Zaira. Sa pwede diya, ya? Zaira Aliho. Ayan si Zaira Aliho. Ayan po yung bata. So mamaya is pupunta natin yung bata. Siya po yung isa sa mga kinugos ko. O yan. So yan po yung anong taga-adlog sa kinugos gano'n ya? Ano si tayo sa kinugos ate? Inaanak? Oo, inaanak ko po. Ayan. So yung inaanak ko po. So yun po yung lola ni Zaira. Hi ate. Ayan. Oo. Ayan, so punta natin nandun sila sa likod. Nag-prepare. Ayan. So, ayan guys, parang tradisyon na po natin, sa first birthday ng anak natin is kailangan po talaga natin na hindi naman masyado bongga, basta merong handa lang. Ayan, ganito. Ayan, simple lang po. Happy po kay Zaira. Ayan, happy first birthday ba Zaira. Ayan. Yan si Zaira. So, mamaya makikita natin si Zaira. So, ito na yung na-prepare nila. Ito cupcake, tapos merong bame. Yan, meron ding puto kutsinta man yan, puto kutsinta po yan. So, kulang nito is yung niyog katong Oo. Yes, ito yung niyog. Ayan, ito naman yung spaghetti. Malapit na to po itong sisimulan. Yan, ready na po yan. Ayan, so dito naman, ayan so si Ma'am Lia po yung nag-prepare. Ayan, si Ma'am Lia. Ano yung ginagawa mo, Ma'am Lia? Hotdog, anong tawag dyan? Hotdog with marshmallow. With marshmallow, yan ano to? Hindi to hotdog, no? Hotdog ito yung with cheese. Oo, with cheese to yan, hotdog. Ayan, so inahanda po talaga namin kung ano yung mga dapat ihanda. Tsaka ito naman yung para lumpia, no? Para lumpia, no? Oo, para lumpia. Ayan, so punta natin doon sila sa likuran. Ayan, ayan. So yung ginagawa po ni Kuya, yung ginagawa po niyang chicken. So ano pagluto? Adubuhon. Adubuhon po ito. So adubuhon po yan. So kailangan po talaga natanggalin yung mga feeder or yung mga balahibo. Yan. So meron din ditong mga butong na hinahanda para Jay. Butong para sa buko salad pala guys. So kailangan merong buko salad, no? Naman si Kuya Boy. Hi. So ano yung ginagawa mo, Kuya Boy? Himulbol tayo. Himulbol. Yan, so naghimulbol sa iyang manok para sa adobo, no? Para adobo. Ayan. So kailangan merong sinaingan. Sam kais. Pabukalan yan para yung mga balahibo ng manok isit matanggal lang. Ayan. Ito pa na to. Mana bukalan pa. Bukalan na dyan. Bukalan Ayan, so lagyan na natin ng tubig. Ganyan lang sa pagtanggal ng balahibo. Yes. Ayan Okay. Okay kayo. Yan, so maraming salamat po kay Kuya Boy. Yan. Malapit na po yan kasi gagawin tong adobo. So, ayan guys, ito na po yung birthday. Happy birthday, Inday Zaira. Hello. Thank you. Asa naman tong cross diri o nam to cross diri butang cross sa mga
Nung unang panahon siguro tradisyon po yun, merong krus dito sa manok, no? Yung Bisaya, okay, hindi pala sila Katoliko. So, happy birthday! Happy birthday, oy! Thank you! Ayan guys, so mamaya na po yung kainan namin. So, inahanda po namin yung mga dapat hinahanda. Anan. Hello, happy birthday, oy! Happy birthday, kuno, oy! Hi! Uy. Thank you everyone! Thank you sa mga nag-sponsor. Thank you sa mga Sponsored by mga ninong, ninang. Yes. Thank you. Yung importante naman is malusog lang tayo. 'Di ba? Yan po yung papa ni Zaira yan, no? Asa ka, Jay? Magkuha sa cake. Oo, magkuha. So magkuha po sa cake si Jay. Yun, mamaya makita na po natin yung cake ni Zaira. Ayan. Salamat, mga ninong. Yes, thank you. Yes. Salamat. So punta na po siya. Wala na may likuran itong kutsan. Ayan, no? So malapit na po yan matapos kasi kunin pa yung mga tinae kaya, no? Kuha na. Oo, kuha nagtinae. Yung mga, ano, yung mga batikon. Atay. Kunin talaga yung balat ng Tiil. kuko. O, kuko. Hi! Welcome back again. Ayan si Zaira. Oh. Kumakain si Zaira ng pansit. Uy! Zaira! Hotdog. Oh, hotdog. Mukha na siya hotdog? Okay. Siko na pagkupta ko, no? Yes, kika it. It, Zaira. Sige na. Because birthday mo ngayon, so sige na. Cute na. Smile, eh. Smile ba? Hi, ano? So, malapit na po yung matapos by Ma'am Leah. Yeah. The rock and roll. And so, ayan guys, ito na po yung para lumpia. Ayan, so piniprepare na mo namin yung wrapper. Ayan, so kailangan po talaga isa-isahin yung wrapper para ayan, oh. So, ayan guys, so ganyan lang po yung handa ng ating lumpia. So, kailangan po talaga na ganyan. Ayan. So, piluin. Oh, ayan, no? Wow, ganyan lang po. Easy lang po. Ayan. Tubig. Oo. Darang balon ay. Dura ni Agis. Hala. Basta mamalik pa na sila. Basi. Oo. Sige, jiray ba? Yes. Ayan, no? Ganyan lang po, guys. Experto na po si ate. Ayan. Ito, ijuhan tong nagdasbalot. Yes, ayan. Ayan, guys. Ha? Wasod. Yes, ayan po. Nandito na po yung balon ni Zaira. Oh. Happy first birthday, Zaira. Yan is, nandito yung mga balon is, oh. Ayan, oh. So, i-display na po yan namin. I-prepare na po namin yan. Ayan. So, ginalin. Let's go. Ayan. Ha? Asa man na? Dito lang, Hagipikas. Dito kay Hawan. Kuya Boy, kumustahin natin si Kuya Boy. Okay na. Okay na. Hiwain na yan. Hiwain na. Yung chicken para adobo. Saan kutsilyo? Dara. Pero, kutsilyo eh. Yes.
Ganyan lang po yung paghiwa ng experto po si Kuya Boy, oh. Siya na po yung naka-assign dyan kasi alam na alam niya kung paano kunin yung mga lamang loob ng chicken. So yung chicken guys, ang tawag nito sa amin is ito yung bantres. Kira? Bantres. Oh, bantres. Ano sa gitawag ng Chicken, bantres? bantres. Yan. Ganyan lang, oh. Kailangan po talaga na mabusisi po yung pagkuha ng chicken. Kasi pag hindi mo yan mabusisi, baka yung abdo, Kuya Boy, no? Mapusa. Mapusa yung abdo. So, kailangan po talaga na yung eksperto. Yung alam na alam nila kung paano kukunin yung mga lamang loob ng manok. Di ba guys? So, yan po yung importante na ganyan, no? Yan. Yan. So, asa man itong abdo, anak yun, eh? Tara, oh. Asaan? Oh, dira, oh, yan. Yang green. Mm. Yan po yung abdo ng chicken. Ayan. Ito na ilain. Oh, so kailangan po yan ilain. Ayan. So yung isa na naman. So, ayan na guys, no? Punta tayo dun sa loob kasi nandun po yung mga balon. So, i-display na po natin yung balon. So, ayan na guys, no? Nandito na po yung balon. So, prepare na po namin yung balon. Ayan, so, kailangan po na ituhog kasi yung balon po is, hindi po ito, di man yung lupad, no? Dili. So, kailangan merong stick. Yan, no? Merong stick. Ayan, at saka... So, marami palang salamat sa nag-sponsor nito. So, nagbigay kang ma'am. Ninang Baleri. Baleri, no? Oo. Baleri? Valeria. Baleri, oh, Baleri. Ayan, ma'am. Thank you po, ma'am. Ninang Baleri sa pag bigay nitong balloons kay Zaira. Happy first birthday, Zaira. Yes po, maraming salamat po. Ma'am Ninang Baleri. Yan, maraming salamat po. So, mamaya, i-display na po namin to. So, ginagawa namin is, nilagyan namin ng, yan o, ng mga, stick. Yes, stick. Plastic stick. Yan. So, busy po talaga yung lahat, no? Hello, baby girl! Birthday girl! Ayan, baby birthday girl. Oy, bibi. Imo ni balon? Imo ning balon? Wow, iya din yung balon doy. Oy, iya man na birthday. So, yung dress niya is pink. So, yung balon niya, oh, red. Kunay pink diha. Ang binang pink, be, kay pink. Ilisa tanit pink. Be. So, yung pink yung ibigay natin kay Zaira. Ayan, oh. Ito, Zaira. Ito yung, wow, bagay na bagay sa'yo. Kasi pink yung dress mo, tapos pink yung balon mo, oh. Yan, wag yung red para mas maganda tingnan. Oh, Zaira. Tumingin ka dito, Zaira. Yay. Uy. Uy. Psst. Wow. Hey. Oh, Tara. Yan. So, ayan guys, no, tapos na pala tong hotdog with mushroom. Yan. Mushroom na with hotdog guys. So, tapos na po yan. Yeah, tapos na po nahanda namin. La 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 la. Ay, don't cry, oh. Oy. Oh. Ay, la. Oh.
Uy, nag-cry-cry. Oh, oh, oh. Ata. Ay, tiyak. Nag-cry-cry na. So, dito naman guys, ito na po yung para sa spaghetti. Ayan, so kailangan po na yung mantika is painitin natin yung mantika. Ayan. So, ayan guys, ito naman yung nag-prepare ng mga si Benz at saka si Dominic. Yan, nag-prepare sila sa lumpia. Ayan, no? Ganina, malit lang yun. Pero ngayon, marami na silang nabuhat, no? Ayan, no? So, malapit na matapos. Ayan. Ayan, so ilagay na po yung bawang at saka yung ahos para sa spaghetti. Ayan. So, lagyan na po natin ng ginaling na karne. Ayan. Oh, with carrots. So, yung spaghetti namin is with carrots po yan. Ayan. So, kailangan po, ayan o. So, ilagay na po yung sauce. Wala na bilanggan si Fiesta, spaghetti soup. So, ayan, next yung creamy cheese. Cheesy. Kaya na, putol-putulon na lang yung video. Oh, Mukhaon ni mo ang kano. hindi, post na naman ako. Ipos na niya, ipos niya din. Oh, anak, post. Para ka? Yan, so, kailangan po natin haulin. Sumpay na yun. Yan. Halo. Iya po. So, yan, so, ilagay na po namin yung carne norte. Carne norte. Yung corned beef. Sugnuran, oh, unsa ka diha dong? Ayo na diha dong. Lagyan niya. Ano si Rilen? Boleh-boleh na Ben. Kapiyog gare kay kapiyog dai ako na lang. Hindi sa buhok dito, dili man to. Ay, Jesus. Ay, hallelujah. Hapit siya wa ma kuan yabo. Si ate na nagkano. Saya man to. Ingat mo ka gare.
na S. Mix na. Haluin. S. Dayon. Ito na yung dar S. Wow. Ito ninyo utro. Ano lumpia? Pansit. Dito na ugasin. Paghaling na mo kay ron ikuha ng isda. Skabitsi. Magprito mo isda. Magsug ba maka? Magprito ba mga mudan? Baon na to. Baon tayo. Magprito na to ba eh? Kadito. So, ayan guys, tapos na po yung spaghetti. Ngayon na po is yung ating lumpia. Ayan o. Yung lumpia. Magpansit ba di ay? Sa Bisaya na nga pansit? Aw, atong... Binisaya na pansit. So, ilagay na po natin yung lumpia. Sumuk, yakitan ba niya? Kuan? Yakitan tayo yung sabaw sa lungsod ba? Ha? Palit na to. Guys, di. Ako lang na. Ako lang na. Kapapayag ka. Paano ka? Ate Chika yun. Magmasay ko. Ayaw, matulak. Matumba mo. Ayaw, pag bike-bike. Guys, so bagong ligo po ako. Yan, welcome back again. So ngayon is tapos na po namin na-prepare yung mga balloons. Ayan, no? Nalagay na po yung mga balloons. Yan sila. Si Madam Chirilyn at saka si Madam Lia. Yan, so nandito po yung mga ulam nila. Ayan po. Yan na po yung, ready na po yung mga ulam. So, ayan. Ayan guys, no? Hindi po talaga mawawala yung pansit. Ayan. Mayroong pansit, saka mayroon ding spaghetti kasi yan po yung tradisyon natin. Pag mayroong pansit is may panghabang buhay po talaga yan. Yan po yung ito, puto kuchinta. Oh. Wow! At saka ito. Kasi tawagan niya. Banana cake. May sinugbang barilis. Sinugbang yan. Mayroon ding lumpia. Manok, adobong manok. Yan. So ito yung cake ni Zaira. Maraming pong salamat sa mga nag-sponsor
Thank you po. At saka keep safe always. Ang God bless po sa inyong lahat sa mga nag-sponsor sa birthday ni Zaira. Hello po from Ninang Lin. Yes, from Cherry Lane. Thank you po. Yan, happy birthday Zaira from Mami Eding and Daddy Boy and family. Yan, so guys, so maraming salamat po. So abangan nyo lang po yung aming pagmumukbang. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you po. Bye-bye.